If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Good morning guys! Magluluto na naman tayo ngayon sa ating gulay at ito'y kakaiba na rin na sa mga naluto ko dahil ito ay kamote tops at mayroong bagoong. Doon mo isasawsaw ang kamote tops sa bagoong. Niluto na itong bagoong pero lulutuin natin ulit para may magkaroon ng partner ang ating kamote tops. Ito na guys, ipapakita ko sa inyo ang mga ricados. Ayan guys, yan ang bagoong at partially na slice na natin ang mga pangsahog natin. Ayan. At huhugasan natin ang kamote tops. Pag hinugasan natin, meron siyang moist. Yun ang moist lang ang magluluto sa kanya. Ihuhulog natin siya doon sa kawali na mainit. Ayan, tapos ko nang i-prepare ang mga lamas. Imayin na natin ang ating kamote tops. Ito ang pinakamatagal nating trabaho pag ganito ang ating lulutuin. Kinat ko na yung video dyan dahil nga ay matagal siya matapos. Ayan, i-prepare na natin para mahugasan natin ang ating kamote tops. Sa paghuhugas nito ay kailangan maramihan ang tubig. Kailangan aapaw pa siya doon sa ating kamote tops dahil nga binili lang natin ito sa mga gulayan, hindi natin alam kung saan ito galing. Kaya tingnan mo, ang first na hugas ay maruming. Kaya hugasan natin ulit. Tingnan natin ang pangalawang hugas. Ayan, tingnan mo, marumi pa rin siya. Ayan, sa pangatlong hugas na ito, tingnan natin ang tubig niya. Ayan, okay na. Malinaw na ang tubig. Malinis na siya. I-prepare na natin para ating ilagay na ang ating kawali. Initin natin ang ating kawali. At kung ito'y uminit na, ilagay na natin ang ating kamote tops at takpan natin pagkatapos. Dinagdagan ko lang ng kaunting tubig. Habang tayo naghihintay na maluto ang kamote tops, huwag nating sayangin ang oras. Gamitin natin sa pagluluto ng ating bagoong. Ang bagoong ay niluto ko dyan sa used oil nung nakaraang araw na nagluto ako ng tuyo. Sabay na natin siyang lutuin para pag naluto yung kamote tops, luto na rin ang ating alamang, bagoong alamang. Ayan. I-flip natin ang gulay. Maluluto na rin yung sa ibabaw. Yan. Marami ang pag ako'y nagluluto ng bagoong, marami talaga ang mga lamas. Flip natin ulit ang ating gulay na kamote tops. Marami kasing mga style ng pagluluto ng bagoong. Nasa sa inyo na yan kung anong gusto nyong ilagay. Kung gusto ninyong may tamis ang bagoong o anghang, pwede na ninyong dagdagan. Nasa sa inyo na yon kung anong gusto ninyong lasa ng inyong nilulutong bagoong.
Paalala lang, wag lang nating damihan ang ating kain nito dahil nga ay hindi makakabuti sa ating kidney. Yan, pinatay ko na dahil luto na yung kamuti tops. Hindi ko lang tinakpan maigi dahil para hindi siya masyadong malamog ang kamuti tops. Wow, ang sarap na tingnan ng bagoong na alamang. Ayan, may dinagdag akong mga pampasarap dyan. Nilagyan ko rin yan ng soy sauce. Yung manamis-tamis. Dinagdagan ko pa pala rin ng asin dahil sa sahog nawala na yung asin yan, alat ng alamang. Ayan guys, excited na tayong kumain dahil masarap ang ulam natin ngayon. Kamuti tops with bagoong alamang. Ayan. Masarap ang magkamay guys, kaya magkakamay na ako. Maraming salamat guys, hanggang dito na lang ang video ito. Maraming salamat sa inyong suporta. At huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-comment, at pindutin ang bell button para sa mga bagong kaganapan. Maraming salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muli. Bye-bye! If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.